Dahil pa yung luto ng asawa ko. Nako. Chicken Joy. Enjoy. Ito tinalam nga. Marinate mo natin. Okay ah. Ayan, ang ating ano, chef. Chef. Joy. Chicken Joy, magluluto ng Chicken Joy. Nagkakaaga kang nagpalikisan ha. Tapos marinate mo na. Chef ha. Ah. Okay. Yung chicken. Kaya magtitimsang. Ano ginagawa mo saan? Ay, nagugas na. Tayo naman kayo dyan. Ano naman yung... Ano yung linuluto mo naman dyan, San? Yun, yun. Talaga. Sarap ah. Yan. Yun, ayan, dati kanina. Kanton, ayan. Ah. Di ah. Layos ang ganun. Aha. Kaya naluto mo na itong toppings niya. Tapos na, ano na pa yan. Hintay na kita eh. Medyo umulan eh. Kaya medyo silong-silong muna. Ay, wala na din ang nakagos, hindi na na-plug. Ah. Oh, Ay, Garabet, alam mo dito. oh, Super daw tayo eh. No, nagling. Oy. Poem. sa talent mix ko lang ina yan. Ito, super di ko. Magchoma, bakil ka na. Talo kilon saya tayang. Ay, 2.5. Wah.
Narigat na yung diet mo. Narigat na yung diet mo. Kaya, Basa na mga ano eh. pansit ng ano. Yung bihon sa kakuha na sayang. Tapos ito naman yung toppings niya. Anong toppings? Topping. Mapinsan ko nga. Magtaka siguro sila, no? Parehas na dyan. Oh. Lapit na maluto. Adi na, pwede ka steady. Kung matrabaho mo, ayaw mo ubra. Matwin. Gusto naman maluto at ang niya. Ay, ito pala siya, no? Si birthday girl. Ele, kaya ka dyan. Ilang taon ka na? Ay, 14. Happy birthday. Very good. Mas matindi sa ano po? Mas matindi sa LFC. Yun, dinuguan. Yan ang dinuguan ng mga Ilocano ay Hindi. Okay. Yan si Ma'am Gemma. Yan talaga tinimas na niya. Repolyo katang walang niya. Repolyo. Carrots. Kuha na ko ng mag-dentist. Katortaan! Tawag mo dyan. Yan. Susata. Gado. Gado. Saan papaitan? A few moments later. Angel.
Yung uncle ko. Yun. Di ba marami akong tinamo? Lasagna, higado, chicken, dinuguan, saka bihon. Ayan, nandito naman si Boy Kulot saka si Juan. Naglalaro sila ng Yapel. Brian, yan. Ganito kasi sa halaman, 50. Oh. Kaya may ganyan ka pala. Paano yun, Leng? Nga, nga. Pag-dress mo. Me, Lolo. Nakatakot ko po. Pagkano? Yung cake. Lola. Zen. Dito ko, legendary tatlo ng... From Papa and Mama. Dito ko, legendary mo na. Legendary mo. Happy birthday! Wala! Nabahan mo tatlo. Ba't si Andoy na sabihan mo? Oh, dito mo. Hindi ako pinakaawakan mo na siya. Malapit pa rin na kaya, mano. Ayun. Ito. Ay, may ano. Ayan. Sorry, piyansa ka. Ha? Vlog nga. Diba? Sana siya lang. Yan. Kailan kayo kay Mahila? Mahila. Nako. Yummy? Tahan ka na. Kaya nga. Long, kain mo na kay Long, ah. Lumutot. The concept is very delicious. Like chef, Talo ni Chef, ah. chef art, yeah, art. Talo si Chef Low Girl. Long. Yun. Matangkad na pala ako, ha. Kaya naman ka dyan. Ayun. Lan. Si Chef. Ay! Yan, may konting kwentuhan. Tama lang, tama yung laki. Malaki. Yan, mga butan. Papaitan. Buwan. Up.
ito na lang ang aming video. Sana huwag niyo kalimutang mag-subscribe, hit the bell button para sa mga susunod namin mga video. Okay, thank you. Bye-bye. Ano ba ito? Ito ba yung niluto nila kanina? Yan. Yan. Tikman nga natin. Yan ang pinsan ko na kuan. Guwapo. Okay. Okay, hindi mo sa... Mga Ito, niluto ba ito ni ni Jokak? Chef Cook, ni Chef Cook. Uy, huwag na. Nak. Ano ba masarap ba? Igado ng Ilocano. Oh. Ito. Ayan. Tikman mo yan. Dinuguan din yan ng Ilocano. Mayat nga din ang darante Ilocano. Ayos ba, ayos? Putong puti di kulang. Ah. Hindi lang kulang. Inapoy. Pang inapoy siya. Alak ko pwede. Okay, sige. Okay. Yan si pare Dance. Interview. Ito, Derek. Wala sa atin sabi. Napakasarap ng luto. Balik lang nga, sabi na, gas dito kami. Lalo na ito. Sino nagluto nito? Si Jokak? Dahil pa yung luto ng asawa ko. Nako. Dahil pa yung luto ng asawa ko. Napakasarap. Papalo. Sarap ang pampulutan. Papaluin ka niya mamaya. Napanood niyo to. Sige, enjoy.